O sige, doon na kayo. Sa Bayrek to. Indikit mo, Bayrek. Ano ba yun? Albayrak. Yan. Pwede yun, ate? Ha? Wag mo. Hmm. Bi, type mo nga mo, Bi. Asan na yung ano? Aywa. Tapos, R-A-Q. R-A-Q. Bayrak. Ligaya, hawakan mo muna. Bayrak. Bayan nandun. Nakalagay. Hmm. Hawakan mo. Ako dito, naka-video lang siya. Yala nili. Talon. Ako naman. Hindi naman nakaharap eh. Sa kanya naman. Ayan o, ang ganda. Ang ganda ng view oh. Bi, hi kami sa hi, Bi. Hi. Oh, akin na ako. Live na. Akin na ako maghawak. Sige, doon kayo. Papasan nyo ah. Oo. Okay. Ayan. So kami sa Bayrek. Sa